Waking up here feels unreal, like the whole world slowed down for a moment. No alarms, no pressure, just cold air, silence, and a sea of clouds right outside our door. Good morning! Good morning, guys! So We are waking up in a beautiful sea of clouds. Look, oh! Look! Sea of clouds. As in, nice kay siya ganina. Good. Pag mata yun na mo, wow! No? So guys, nasan sila yung mga cottages din here, oh? Cottages. And naapod sila ay fire pit. So gabi gusto kami nga mag bonfire mi din ni. Oh. Gusto na mo nga mag bonfire mi. Pero nag-ulan man. Nag-ulan man, so wala na lang. And then na sila gi-construct din hi, oh. Kana siya. It's restaurant daw. In fairness ha, kung gusto mo og kanang kana bitang makarelax bitaw gyud. Nice kid kayo ni siya nga place din ni. Peaceful kaayo. Wala kay saba nga madunggan. So, kung gusto mo og place to chill, place to relax, pwede mo din as in highly recommendable Durano View Mountain Resort. Guys, amin akong naa sa bulwa ang pinakadako nga mga naaday din sa Durano. Oh, tanawa ninyo. Dako kaayo. Ay. Nakabot ng banga ninyo eh. Before leaving, we decided to walk around and enjoy every last bit of the place. The vibe here is so peaceful, simple, quiet, and honestly, perfect if you just want to reset for a while. First time ko nag-walking sa buntag ha. Dinira dahil sa Durano ang katapat, mag-walking. Gipaningot na ko. Paningot ka? Paningot na ko. O gihangak na ko. And of course, a morning like this deserves a good breakfast. Everything just tastes better when paired with mountain air and beautiful view. Breakfast with this view, 10 out of 10. Alright, we're checking out. Checking out. Sana dili na mag-check out. Di na ganaguli di ay ba? Oh, look at the view. It's so beautiful.
Makita na gid siya karon no, kay wala na fogs. Oo. Nice kayo. So, saon taman nga 2 days naman gid ato ang makaya maglaag no. But so sulit. Sulit kayo. So, this is one of the place nga I will definitely go back. No? When you need to relax, you need to unwind, to reset from the hustle and bustle of city life, from the challenges sa imong work. Nice kid kay din eh. Very, very nice. So guys, nice din mag-overnight. Nice mag-day tour. Day tour, overnights, picnics, family gatherings, and also pwede mo mag-fellowship din niyo. Actually, na ay ongoing fellowship din ha. Nasa live function hall. Nice po siya mag-camping-camping din hi. So guys, we're going back to Cagayan de Oro. But atong goal karon nga adlaw maghapit-hapit ta, maximize our time, no? So we will try to eat seafoods and we will look for a resto kan-anan nga na seafoods, no? So I was thinking of Kauswagan Boulevard, no? Naa kay seafoods dito. No? Kauswagan Boulevard, and then we will try to, if taas pa gyud ang time ha, we will try to hapit. Dili gyud mo hapit gyud ta sa one of the waterfalls in Iligan. Ang magian ra along the highway nga doon siya sa highway is Mimbalot Falls. Kung nata sa Lanao, dili gyud to malimtan ang mga chicharon. Alright, 885. Resahan pa rin sa kukuan me. Shout out, madam. Ay, thank you, ma'am. Shout out! Shout out ni mo, ma'am. Aileen, shout out, ma'am Aileen. Palit mo din sa iyahang chicharon. So, alright, nanata sa ato ang next location. So, time check, it's... Saan na ba yung oras? Nalubat man niya akong relo. So, time check, it's 11:54 and just in time for lunch and naata karon din sa Kauswagan Lanao del Norte Longest Boulevard Dream Adventure Park. Laka, tirado. Tirado, mama? Alas 3. Sorry guys, alas 3 pa mag-open. Alas 3 pa mag-open. Kanang din ha. Naay restaurant open. Naay restaurant to, hotel and restaurant. Pasin pwede mag-lunch din ha. Alas 3 pa man dia. Ay guys, it's a kuan. Palaw. It's a palaw because they will open at 3 p.m. So guys, if you plan to come here, ayaw mo anhi og morning ha. Anhi mo 3 p.m. Kay 3 p.m. pa din sila mag-open. So gipanggutom na niya akong mga kauban, mo-action na sa ni og init ang ilahang mga ulo. Kusla na kayo. And then we will, sir, excuse me, sir. Kanang nay mo kay nabaw-an nga ng mapaniugtuhan nga seafoods dinhi. Okay. Ay naman day hano. Tara. May seafood siya? Seafoods oh.
So, thank you, sir. No pork. Pueblo Vista Cafe. Oh, so, naaday, kuan din hiyo. Thank you, sir. Naaday, Pueblo Vista Resto Bar and Chicken House. Alright. Oh, dinhi na lang may mga on. Kaya na naman yun may dinhi. Nabay, kinilaw. Kinilaw. Walay kinilaw. Walay, gusto siya kinilaw. Lagi gutom na mong driver. Laban niya ang ulog. Ay, sadlo kayo. Magutman ang driver. So, since sirado pa dito, o kapangit taga-crave ni o kinilaw ako ang driver. Kinilaw. Mangita na lang ni og along the way nga pwede makanaan na ay kinilaw. Specifically, yun na nga kinilaw. Sabaw rin ba? Basin may kinilaw, mabot ng yun siya bulwa. Ang Sinuglaw ba? Sinuglaw. Pinangita ay kinilaw. Sugba tula kilaw ka na. Alright, kaya napalaman mi dito sa Kauswagan, longest boardwalk, no? Kaya sayo pa man tayo sa Kabuntagoy. Ni-proceed na lang mi din sa Mimbalot Falls. Alright guys, I'm waiting for Jolab to go down, to come down. Kaya nana ang iyahang tinatawag na Craving. craving. Taro. Nana! Alright, time check. 2 p.m. And we're heading back to Cagayan de Oro. So, kanya mong driver napasikat. Na doon siya yung shortcut na bawaan. Nakita daw, overlooking the ano of Iligan. Tanaw na to kung shortcut ba ni basin long cut or na lost na santa. Alam mo may 3 bars naman? Uy, Diyos ko. Sir, pabukid lagi ka, sir. Sakto bay. Sakto bay. Nagmapa ka ba? Oo. Ano mo gawa? Iligan na yan. Lambot sa kanila Kung nga ka itong ipanglikuan di po dito. banday lang bitawa. Wala na yung gaya. Sito ba kita sa pila ko katuig biyahe ba ya pagadian do Cagayan. Muagi man diri ang bus sa una ko. Di kay sa traffic sa syudad sa Iligan ba. Bitawa. So atong sundon mo na to ang ato ra pong naagian kagabi. Si Mang Mamong danagi din ni kapon. Di ba? Nasabot kagapon atong lumalabay ba. May galit! Tsadang pananaw! Galing yun. Ingon siya shortcut, pero naputol ang shortcut. Technically, na shortcut yapon. Technically, shortcut siya, pero niliko man siya sa kuan. Nakalimot na. Nakalimot na siya sa dalan, so niagi gyapon mi sa sentro sa Iligan, no? Kaagi gyapon mi og traffic. So, that concludes our vlog for this week. And we're off to our next destination!